Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJHomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo.
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Let's go Lunes at sisimulan natin ang ating umaga ng puno-puno ng paggugo at pag-arangkada dahil ito ang ating Let's Go Morning. At kamusta mga ka-Rangers? Ako pa rin si Papa P ang magpapatuloy sa inyo ng arangkada stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. At mga kasama nating umaga, si Kikay. Good morning! Naimbag nga agsapa mga car-rangers and syempre Kapsat, I hope you had a wonderful weekend as so are car-rangers na umakyat sa syudad ng Baguio City. Syempre, unbiased, critical and inspiring stories. Hatid namin yan. Kami yung pares na kukumpleto ng agahan nyo. And syempre, kakulitan at kakikaya nyo rin. Kikay! Yes, sasabi mo na nga talagang saktong-sakto sa inyong mainit na kape at napakasarap na umagahan tulad ng sinangag. At yung alam tinapa. Napakasarap niyan. Speaking of tinapa, bumati naman tayo sa ating mga taga Nueva Ecija, no? Wow. Na kanila sila Jeremy Duque at ating Ma'am Rowena Duque at kanilang business na tinapa. Wow. Wow, di ba, Shikikay? Napakasarap niyan. And nakakatuwa, Kabsat, kasi ang tinapa kasi, as we know, ganun lang yung simpleng pagprito doon. Pero ang dami niyang dishes. There's a variety of what you can do in tinapa. Pwede siya sa palabok, kung saan-saan pa yung iba pa nga nilalagyan sa munggo. Kaya sa mga car-rangers niyan, anong dish nyo? Ginagamit ang tinapa, di ba? Yes naman, nabanggit mga variety. Yes. Pag-uusapan natin ngayon ang variety ng iba't ibang talento at mga skills or mga pwede nating tips para sa ating mga ka-rangers, lalo na ngayong pandemya. Isa na dito, ang ibibida natin ngayong umaga, ang paggamit ng kanyang larangan at isang dance group na kung saan sa gitna ng pandemya ay nag-uumapaw ang kanilang pag-asa at isa din sila sa nagbandera ng bandila ng Cordillera sa ating platform at sa Pilipinas Got Talent. Tingnan natin at kilalanin natin ang grupo na to na magbibigay inspirasyon sa atin. Wow, exciting yan, Kabsat, kasi nga, again, we wanted to retool, reskill ngayong pandemic. And malay nyo mga ka-ranger, go nyo na. Kung gusto nyo matutong sumayaw, we can be part of this group. And aside from that, mga car-rangers, syempre today's Monday, sasabihin ko sana Friday. So Monday is a financial day for every one of us. Tips
on how we can save and actually make our money grow in times of ito nga ngayong pandemya. And aside from that, sisiksikin at bubusugin namin kayo with our morning balita. Yun na yun, napakainit ng mga balita at kaganapan dito sa Cordillera Luzon, buong Pilipinas, ang ibabandera natin sa morning balita. Kaya ngayong araw, tingnan na natin ang mga kaganapan, kung ano yung mga bagay na pwede nating pag-usapan. Isa na dito, ang mga update naman natin, di ba, Shikikay? At lalo na sa mga kaganapan, lalo na COVID-19. Pero bagong lahat, pag-usapan naman natin ang ating weather forecast for today. Dahil ngayon nga talagang pausbong ang ating kaganapan. As of the November 26, 4 a.m. po yan, 24-hour public weather forecast po, we will have our shear line affecting the eastern sections of northern and central Luzon at having po intertropical convergence zones affecting Palawan and Mindanao. At di ba malaking bagay ito para mabigyan tayo ng update. And we have our speaking of November 28 po pala yon, 5 a.m. Ang ating update. Narito na ang ating maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat at pagkulog ang mararanasan sa mga lalawigan ng Batanes, Cagayan, Isabela at Aurora, sanhi ng shear line. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulong-pulong mahinang mga pag-ulan sa inaasahang sa Nueva Ecija, Vizcaya, Quirino, Apayao, Kalinga, Abra, Ifugao, Mountain Province, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Dulot ng hanging amihan. At napansin natin for the past days talagang may dulot na ulan ang ating amihan. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa silangan hanggang sa hilagang silangan ang iiral sa hilagang Luzon. At ingat-ingat pa rin po tayo mga ka-Rangers dahil alam naman natin na humaharap tayo ngayon sa pandemya ay narito pa rin ang sipon at ubo dulot ng pag-ulan. Kaya ingat-ingat pa rin po tayo. Girl Scout at Boy Scout lagi tayo at gumamit ng ating Pau Di Arco na mga Aldrich Corporation products nila. Yes, Kabsat. And speaking of quality products that are food supplementary for those that would want to engage to a better version of themselves ngayong pandemya, Pau Di Arco products are actually available worldwide. Nagsisimula yan sa mga Pau masahe natin. We also have Pau spray para sa ating mga atleta, mga motorista, bikers natin dyan. Very athletic ngayong pandemya. We have variety of choices of these products by Pau. And again, mga car rangers, that's one way for us to help during this hard time kasi nga pabago-bago ang panahon. And recently, Kabsat, and to our car rangers, I know you've seen this all over social media already, that there is a new variant that is actually 10 times the Delta variant. Yes naman. At ito, narito ang ating COVID-19 update patungkol nga dito sa ating new variant. Binabantayan ngayon ng mga eksperto at gobyerno ang Omicron variant ng COVID-19. Ito ang B11529 variant na natuklasan sa South Africa. Kasabay ng paglobo ng kaso roon ay bagamat pinag-aaralan pa ito ng mga eksperto. Pinangangambahang mas nakakahawa ang Omicron variant kaysa Delta variant. Yes. Nakakabahala ito, di ba, Shikikay? Unfortunately, mga car rangers, there are already a number of cases all over sa buong mundo, and that ang Pilipinas nga, we've already shut down borders to specific countries already like Belgium and other countries to make sure that this won't come in to the Philippines. Yes, ito nga, meron tayong pag-arangkada at paghanda ng ating bansang Pilipinas dito. The Philippines has signed an amended supply agreement with Pfizer and BioNTech for the purchase of 20 million more vaccine doses. The National Task Force Against COVID-19 said kahapon po yan. In press briefing, vaccine czar Carlito Galvez Jr. said the latest procurement is intended for booster shots and for the pediatric population para paghandaan ang iba pang mga variant na pwedeng umatake at umusbong dito. In lieu to that, mga car rangers, we have also the Philippines have now restricted inbound international travels until December 15 in countries such as South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini, and Mozambique. So sa mga car rangers natin that are familiar with, that would be
coming to the country on those specific countries, I apologize, but that would not be possible until December 15, until everything is lifted. And sinabi nga ni Kapsat that we wanted to boost our immune system, lalo na to our younger population, because unfortunately, the strain goes with our immune system sa ganong edad. So, 40 years old and below. So, sa mga car-rangers natin dyan, it's very important that we also get ourselves vaccinated. Ayun na nga, nabanggit nga natin, ang COVID-19 ay pahirap ng pahirap, pero patuloy pa rin tayong lumalaban. Isa na dito, ang bagong variant na B11529 na kung saan talagang galing sa South Africa. Ang magagawa lang natin, ang ambag natin ay sumunod lang tayo sa health protocols. At alam naman natin na lumuluwag na ang ating mga patakaran dito sa bansang Pilipinas. And I hope matugunan ito ng gobyerno. At alam naman natin ang issue at patungkol nga sa eleksyon, ay napapansin natin lumuluwag. Na dahil sa mga nitong patakaran at pagkakampanya, ay patuloy pa rin nating tingnan kung ano dapat gawin. Exactly, partner. And a friendly reminder to our tourists as well that since we are breathing in Baguio City, please make sure that we follow protocols po. Nobody is exemplified po sa ating triage. So just a friendly reminder to allot time for the triage area. And we have 3 here in Baguio City kasi meron over the weekend nakita natin ang influx of tourists, and that nakita din natin that we have added 1,000 more capacity for our tourists, bringing 3,000 tourists per day. And mga car-rangers, that's whole day tour or overnight po. So that's 3,000 per segment. So mga car-rangers, let's be all responsible as we want to help you breathe, and we also want our safety in return, diba? Yes, tulungan yan at patuloy na paglaban natin sa hinarap nating pandemya. At ito na nga, update tayo sa ating COVID-19 situation or dito sa Cordillera, specifically sa syudad ng Baguio, na kung saan meron po tayong active new cases na 8 ngayon as of November 28, as of 6 p.m. po yan, at meron po tayong 6 na recoveries at isa pong namatay. Napansin natin, pababa ng pababa ang mga active cases, and I hope at matugunan ito, at kapag dumating na, kung sakali, ang variant na ito, yung Omicron, ay magkaroon tayo ng maayos na sistema at para matugunan yung mga ganitong mga nangyayari. Yes, and leading to that, mga car-rangers, there's new lockdown order to the existing 5 already. We have new lockdown order adding in Bacacang Norte and Sur, Block 1, Ciudad Grande, Phase 3, and Dontogan, Perk 5. Also, existing lockdown order are 5 specific, purok sa SLU SVP, Padre Purgos, Palma Urbano, Bacacang Norte, and Pingat. So, mga car-rangers, please make sure we stay home, and if we are locked down on that specific barangay, makinig lang po tayo. And we are part of the Bayanihan Bakunahan, mga car-rangers, tomorrow, November 29, 2021, starting with SLU Gym, Baguio Country Club, and SMB1 Parking. We have available sites and vaccines from 8 a.m. to 2 p.m. and that for second dose, definitely available naman po for our health workers, senior citizen, and A3 immunocompromised for our second dose, and that is open to all categories. Aside from that, just a friendly reminder that the vaccination sites will only cater to barangays in Lucban, Holy Ghost Extension, Luwakan Proper Camp 7, Lucban, Barangay Mines View, St. Joseph Barangay, Pacdal Health Center, Covered Court, and Engineers Hill, in sa Irisan, and Dontogan and Pinsao Pilot. So these are other places of which you can have your vaccinated. And of course, laban tayo because our Cordillera, hindi pa pahuli ang mga car-rangers natin sa La Trinidad because they will be having their vaccinations also. And that would now be on the 29th to 30 and to December 1. And that will start tomorrow, Baptisi, BEGH, BSU, CHDG, Camp 5 Parking Area, and Tawang Elementary School. Again, first dose is available for all pediatric and all adults on those respective sites. So mga car-rangers, let's go ahead and check your website for that, PIO, and also
information on your barangays, and though let go natin yan because we wanted to make sure that everybody gets vaccinated kasi nga sabi nga nila the Omicron virus also targets those that were unvaccinated. So please, mga Car-Rangers, let's take advantage of these vaccines. Yes, yan. Let's go pa rin tayo dahil arangkada natin ang isang event galing sa ating Civil Service Commission dito sa Cordillera na kung saan celebrating, launching, and hosting the 19th Regional Conference of Human Resource Management Practitioners in Cariana. Wow. At talagang magbibigyan tayo ng online platform via Zoom naman dito na kung saan meron po tayong theme dito na HR Reimagine Transforming the HR Landscape in the New Normal. Mag-start po ito ng December 1 to 3, 2021. 8 a.m. po yan to 12 noon via Zoom app po yan. At ang mga target participants natin ay mga HRM officers or Human Resource Management officers at Administrative Office, Planning, Budget, and Finance officers, department heads, local legislators, at other personnel who are performing HR-related matters po yan. At mag-register na po tayo. You can visit our CSC CAR Facebook page para makita nyo yung link para kung saan pa mag-register po tayo. At nakikita natin sa monitor kung saan at kung ano po ang dapat nating gawin. Dahil meron po tayong conference fee, di ba, Shikikay? Yes, there is just a minimum registration fee, mga Car-Rangers, of 2,000 per participant, and this will give to the honorary of the speakers, of course, because we wanted to also be part of a holistic approach to everyone that is part of the event. So, mga Car-Rangers, sign up na. Let's go! Lunes nga naman because we can open such ideas and concept with the participants, and you can be part of that. Just go ahead and check the Civil Service Facebook page, and you can fill in the registration form and be part of it. So, mga Car-Rangers, how was your weekend? Diba, naimbag nga talaga because we have been trying to get along with everybody. And congratulations also to Tourism Promotions Board for giving us, for breathing with Baguio City because they just opened the Weavers exhibition, and from there po ang ating team will go to the Cordillera region. So thank you for having me as your tour guide kahapon. Maraming salamat. Yes na yes, talagang let's go Lunes ngayon dahil ngayong ibida na yan, ibibida natin yung talento ng mga Cordillera. Isa din sila sa nagbandera ng Tatak Cordillera sa entablado ng ating PGT, Pilipinas Got Talent dati. At ngayon, gusto mo bang makakita ng kanilang performance at nakakataas balahibo? Tumatas balahibo ngayon, di ba, Shikikay? Oo nga, parang may kuryente, di ba, partner? Kaya excited na ako. Sana sa mga Car-Rangers natin dyan, excited na rin ba sana kayo? Yes, kaya bigyan natin ng konting patikim ang ating mga Car-Rangers dito sa kanilang performance. Narito ng Baguio J. Crayons. Blooded. Eagle Rock, crowds obey. Please. Agin
Let's go. Definitely 100% walang kaduda-duda kung bakit sila naging isa sa mga tiningala at talagang nakakatas balahibo nung performance nila noong Pilipinas Got Talent, di ba, Shikikay? Yes, and sabi nga natin, meron tayong nakitang points that made it really part of this program. Kaya mga Car Rangers, ito na, we have one of their, tama ba, partner? Yes, Isa- representative Oo. ng Baguio J. Crayons. Narito, si Sir Andrew Tom Cruz. Good morning! Good morning po sa ating Ayun. lahat. Yes, Sir Andrew. Bumati naman tayo sa ating mga Rangers na nanonood at mga sumusuporta sa Baguio J. Crayons at sa grupo ninyo. Ayan, shoutout po sa mga ka-Rangers natin dyan at syempre sa mga supporters po ng Baguio J. Crayons, mga brothers, mga sisters. Maraming salamat po sa inyo and magandang umaga po sa ating lahat. Yes. Yes naman, Sir Andrew. Energy kong energy, no? Naman. Oo. Sir Andrew, unang tanong ko. Siyempre, naibandera natin yung Cordillera, Tatak Cordillera sa Pilipinas Got Talent. Ano yung experiences at gaano nagkaroon ng impact ito sa grupo? Yung parang yung nangyari po sa amin sa Pilipinas Got Talent Mhm. po, isa pa big shot po para sa grupo yon na syempre hindi lang po ang talento namin maipakita, kundi po ang pagiging proud po for being Cordilleran. Yan. Yes naman. Ikwento naman natin yung mga natutunan at yung mga lessons or learnings na nakuha natin during the competition. Ayun. Syempre unang-una po yung lesson na natutunan namin doon. Unang-una yung pagiging malakas ulit nung grupo sa samahan po, yung pagiging matibay na grupo. And syempre yung lesson na dapat may sa lahat po ng paraan may ibibigay lahat, ibubuhos po lahat ba? Parang ganun. Oo nga naman. Tama no, sir. You do not give effort half-baked. Dapat talagang buong-buo yung pagbibigay mo ng effort. Sir, ikwento nyo naman sa amin, paano nabuo ang grupo nyo? At estudyante po ba? Mag-aaral? Nagtatrabaho? Paano nga ba siya nabuo? Yun, nabuo po yung Baguio J. Crayons ng year 2007 po. High school pa lang po ako nung nagsimula po kami sa isang cheerleading squad. Yan, this school namin since high school. And tuloy-tuloy na po hanggang nangarap po kami minsan na gusto namin sa susunod magkaka-event na tayo. Ganun. Nangarap ay nag-push lang ng push at unti-unti rin po naman namin nagawa po yung pangarap namin. Yes naman, Sir Andrew. Kitang-kita naman kung saan napunta ang pangarap nito leads to tagumpay at iba pang mga inspirasyon na kung saan hindi lang mga grupo ninyo kundi iba't ibang kabataan at iba't ibang talagang status ng buhay ang nabigyan natin inspirasyon. Sir Andrew, kayo personally, paano kayo nagsimula sa larangan ng pagsasayaw at ano yung impact sa'yo nito at paano nakatulong sa iyong self-development ang pagsasayaw? Ayun. Nagsimula yung hindi ko po naman talaga hilig po yung pagsasayaw noon. Actually, hindi po talaga ako sumasayaw noon. And one time po, meron pong program sa school na kailangan po sayaw. And syempre, patulong po ako sa tito ko, si Kuya Rejan. Yan, at naturuan kami noon. Hanggang sa parang nahiligan ko na, nagtuloy-tuloy na hanggang sa naisip ko na sa susunod gusto ko ganito na. May event na tayo, may ganun. At syempre makatulong din sa iba. Yun, Sir Andrew, tama naman yun. Sir, ang nabanggit natin yung Baguio J. Crayons ay nabuo dahil sa mga ganitong aspeto. Ano yung core mission ng grupo ninyo sa pagsasayaw at sa sining ng dance group? Ayan. Unang-una po ay hindi po kami namimili ng mga gustong sumayaw. Yan. Kasi karamihan po ay nahihiya po silang sumali sa mga grupo dahil nga wala daw po silang experience. So, yun po yung open sa Baguio J. Crayons. Sa lahat po ng mga gustong matuto or sumali sa group po namin, talagang welcome na welcome po sila para lang po ma-share lang po namin and ma-share din po nila sa iba.
Wow, napakaganda kasi ng ginagawa ng Sir Andrew. And tama kasi, if you do not teach them yet, hindi nila malalaman na marunong pala sila. You're enabling this youth to actually be more talented. And aside from that kasi, Sir Andrew, naging daan ito or naging platform ito para maging matulungan ang ibang dancers kasi gumawa tayo ng isang dance competition. Tama ba, Sir Andrew? Ikwento niyo naman. Yun na po. Ay, tulad po nung sinabi ko po kanina na nag-start po nung pangarap lang po namin na magpa-event and ngayon po ay sa mga dami rin naman po ng sumusuporta sa amin, nakapagbuo po kami ng dance competition yon. Yun po, and yung dance competition po na yon, yung astig kami, astig ako, at na-overwhelm po kami talaga kasi buong Pilipinas po sumali po dun sa competition po namin. Yes, wow na wow, Sir Andrew, nakaka-excite yan na magkaroon ulit pagkatapos ng pandemya. I know na magkakaroon tayo ng mga ganitong activities pa rin. Sir Andrew, ano yung impact naman ng mga sumama sa ganitong competition na nagkaroon ng magandang platform para ma-showcase ang kanilang talent? Ayun, unang-una, talagang magpapasalamat sila sa amin. Tapos, katatapos pa lang po ng competition, tatanungin po nila, kailan po na naman yung next? Kailan po na naman po yung next? Ganun. Kasi, parang nakaugalian na po nila na yearly, meron po yung pa-competition po ng J Crayon po. Yun, di ba, Shikikay, nakaka-excite yung mga ganitong activities na ginagawa ng mga dance group. At alam mo yung hindi lang nila binibida yung talento nila, kundi gumagawa sila ng kanilang avenue to help other dancers to promote and showcase their talents, di ba? Exactly. And Sir Andrew, na banggit na rin naman natin also that aside from that competition, nilawakan pa natin kasi nagko-choreograph din kayo ng other dances as well. So, Sir Andrew, paano nga ba yung training nyo sa pagsasayaw? Meron ba tayong genre na sinusunod? O paano yon? How do we get creative pagdating sa ganitong mga aspeto? Ayun po. Pagdating naman po sa training po ng J Crayons, hindi lang po kami tumututok po sa iisang genre po. Dapat po kung once na pumasok ka po sa Baguio J Crayons, dapat po lahat po ng genre, mapa ballroom, mapa hip hop, mapa anong ethnic or cultural dance dapat po alam mo para flexible po, para maging flexible. Right? And we do not doubt, Sir Andrew, na we have a lot of talents here in Baguio City, hindi lang sa pagsasayaw, sa arts din and everything. Sir Andrew, ang tanong ko naman, gaano ka-importante na ini-incorporate natin yung culture o yung tradition dito sa Cordillera sa kahit anumang sayaw na sinasayaw ng grupo? Ayun na. Napaka-importante po yun na dapat maging proud po tayo kung saan po ang ating lugar. Yan, para may promote na rin natin, hindi lang po dun sa talent po namin, hindi lang din po dun sa galing po namin sumayaw, kundi parang kasama na po lahat, ma'am. Parang pangkalahatan na po yun. Yes. Ayan, Sir Andrew, no? Nabanggit na natin itong kultura at yung tradisyon na incorporate natin sa sayaw. Isa sa mga naging nabanggit ng ating mahurado nung PGT ay yung cultural sensitivity ng paggamit ng ating mga cultural song or rhythm sa mga hip-hop. Paano po natin incorporate at pwede po pala yun? Opo. Unang-una, yun po yung napag-isipan namin noong una. Parang naging problema po para sa amin. And so talagang mahirap po bago po namin nabuo yung pyesa dahil kailangan po muna naming mag-ask po ng permission kung hindi po ba pwede po ba yung ganito, pwede po ba yung ganun. Saka po namin binuo, kaya talagang pinaghirapan po namin yung piece po na ginamit po namin doon sa PGT. Wow, Right. talagang gawa sa obra maestra ang ganung piece dahil talagang deep ang research at sasagsik sa mga ganitong mga bagay. Lalo na kapag pinag-uusapan ang kultura at pagiging sensitibo sa mga ganito. Exactly. It's culture and value rooted, mga car rangers. They just didn't put it there aesthetically, pero merong importansya yon. Sir Andrew, ano naman yung masasabi natin? Kasi through dancing, it's a form of also to take care of our mental health. Nakita nyo ba yan ngayong pandemya na malaking bagay ang pagsasayaw sa pag-aalaga ng ating mental health? Opo, yan, importante po, lalong-lalo sa kalusugan.
tulad po ng nung nagsimula po itong pandemya, syempre po marami pong nawala tulad po ng halimbawa sports, pag basketball, mga gyms, nawala po halos pagsasayaw. Pero dito sa pagsasayaw, kailangan importante rin siya kasi pwede naman po siyang gawin lang din sa bahay para manood lang po tayo sa internet and sabay-sabayan lang din po natin. Pero ngayon medyo lumuluwag-luwag po. Medyo nakakaano naman po pero kailangan sundin pa rin po natin yung protocol po natin. Oo, Sir Andrew, kanina nga nabanggit nga natin talagang inaabangan yung laging kompetisyon ng Baguio J Crayons sa mga dancers at group dance natin dito. Paano ngayong pandemya, paano kayo gumagawa ng mga bagay at ano yung mga struggles ninyo as a dance group at paano nyo to ginawa as strength ngayong pandemya? Unang-una po yung nagsimula po yung pandemya, talagang wala po lahat. Talagang na-stop po lahat and siyempre wala rin pong work, wala rin po. Kaya nag-isip po kami ng mga pwedeng gawin tulad po ng mga kasama ko, mga kagrupo ko na pumasok po kami sa Eran. Nag-Eran services po kami and siyempre sa ibang paraan po, live selling din po kami. Yes. Kaya parang inisip po namin, sabi ko parang ipahinga muna natin tong grupo, gumawa muna tayo ng paraan para sa Kasi mahirap po talaga yung pandemya na nangyari. Oo. Pero habang tumatagal, Sir Andrew, talagang umuusbong pa rin yung grupo ninyo dahil meron kayong mga dance studio and classes na kung saan pwedeng magturo sa ating mga kabataan ng iba't ibang klase ng pagsasayaw. Tama po ba? Yeah po, meron po. Ayan. Bali, kung gusto niyo lang pong matuto and maka-join po sa Baguio J Crayons, meron po tayong mga workshop and mga trainings po para lang sa mga gustong sumayaw or maigalaw-galaw ang katawan. Ayan, syempre meron din po tayo, nag-a-active din po tayo ng Zumba lessons natin para sa ating mga kasama po dyan, mga mothers, mga para hindi naman po tayo nagsisitabaan. Yes. Right. Oo nga, Sir Andrew, hindi lang niya pinapangalagaan yung physical activities natin, but also our mental health as well. Sir Andrew, excited na ako. Imbitahin mo yung mga car rangers natin on your Facebook page or maybe yung schedule nyo or saan ba sila mag-register if they wanted to be part of this dance choreography at kung gusto nilang matutong sumayaw. Ay, yan. Please message po sa Baguio J Crayon, page po sa FB at syempre inimbitahan ko po lahat ng mga gustong sumama dyan or matuto. Sa amin, very open po ang Baguio J Crayons para sa inyo po. Para rin po hindi po tayo ma-stress po sa ating modules. Ayan, kailangan natin ng medyo maiba naman po. Ngayon, tulad po ngayon, at least medyo lumuluwag-luwag na rin po tayo. Kaya pwede na po tayong mag-lesson-lesson. Yes. Yan. Yes. Maraming salamat, Sir Andrew, dahil sa ngayon, nagkakaroon tayo ng iba't ibang platform para magkaroon ng glimpse of hope, lalo na ngayong pandemya. At lalo na yung pahirap na dulot nito, pero patuloy na nakikita natin inspirasyon, di ba, Chikikay? Yes, maraming salamat, Sir Andrew, kasi hindi mo tinigil yung inspirasyon sa pagsasayaw. Kasi sabi mo nga, part of your group also became resilient. Natuto silang gumawa ng ibang paraan para rin kumita. And tama naman that's all we do ngayong pandemya. Gusto nating umahon also sa safe na paraan. Yes, being resilient. At lagi kong sinasabi, no man is an island. Hindi lang isang tao ang tumitindig, kundi grupo sila na pinapakita nila yung passion nila to help and to showcase and to have a great platform sa mga dancers. Naman. Maraming salamat, Sir Andrew. Padayon po. Have a great day. Thank you so much po sa inyo lahat. Wow! Talagang Chikikay ngayon, ibinida talaga natin yung mga bagay na sa gamit ng talento at skills, marami pala tayong pwedeng gawin. Exactly. Yun nga, partner, na nakakatuwa kasi they live by their passion. Yes. Kahit na pandemya, hindi nila tinigil yung passion na yun. Sa mga naging guest natin, not just Sir Andrew, na talagang aside from that, natulungan pa nila yung ibang tao. Yung parang nasa gitna ka na nga ng hirap, but your mindset is still to help people. Kaya parang nakakatuwa that we have such value na nakita natin sa iba't ibang faces, iba't ibang mukha ng ating mga guest.
And I hope sa ating mga for the past ibida na yan, segments natin, nakita natin yung talento ng mga Pinoy. And I hope mabigyan ng pagkakataon, ng pondohan, at bigyan ng suporta ang mga ganitong larangan. Lalo na ngayon na talaga humaharap ang mga nasa alagad ng sining ng hirap ng pandemya. Exactly, partner. And though, maraming salamat pa rin kasi tayo, we support each other, we Yes. support local. Kung sa mga car rangers natin dyan, bisitahin nila yung Facebook nila, i-share, i-like natin. That's our contribution to this amazing and talented Yes. group. Hindi lang hindi lang pagsasayaw, kundi narito din suporta natin ang nasa larangan ng visual arts, Yes. performance art, at iba pang larangan ng sining dahil sila ang mga naaapektuhan din. Lalo na musikero, tama ba? Yes. Na talagang nawalan sila ng pagkakakitaan ngayong pandemic at hinaharap natin COVID-19. Yes. Kaya mga ka-Rangers, bigyan natin sila ng suporta at good vibes by sending your support sa pag-like ng page nila. At yan, speaking of support, please support us then by sending your stars. Narito sa baba ng ating live. Facebook Live, ang paano kung mag-send ng stars to give our group at ang tambalang Sipaw at RNG Luzon ng inyong suporta. Lalo na Desyembre na, malapit na, ilang araw na lang, season of giving na. Malapit Kaya na. baka naman isang between para sa amin. Isang between, maraming ningning mga Car Rangers. And tama, no, Kabsat, hindi lang siya applicable kahit naka-live kami. Once you go back to our program, you can still share that star. Kaya mga Car Rangers, pindutin nyo na yan. Yes, kaya mamaya pag-usapan din natin sa ating pagbabalik ang mga mainit na kaganapan dito sa Cordillera, Luzon at buong Pilipinas sa Morning Balita. Yes, kaya mga Car Rangers, sabi nga natin, ang lagi nating Yes. advice, hawakan ng remote, pero wag na wag i-change ang channel, maging nagtag-taglish. Wag ililipat ang channel mga Car Rangers. Dito lang kayo sa Channel 44 at kasama nyo pa rin ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. For Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. For Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures.
Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan, pasadahan naman natin ng mga nagbabagang balita. Ngayong umaga itong Morning Balita. Cannon Road, binuksan na para sa mga motorista. Narito ang balita hatid ni Charles Nicolimod. Nakakangiti na si Aling Rebecca. Ito'y matapos muling magbukas ang kanyang tindahan kasabay ng pagbubukas ng Cannon Road. Assistant ni Sir Sarat. So, yun, salamat at masaya kami na binuksan ito. Kahit na Saturday, Sunday, Friday ba? Nung kasagsagan ng pandemic, sir, nagsara po kami. Halos lahat ng mga pasalubong talagang expired. Lahat na. Dahil dito, agad itong dinumog ng mga turistang paakyat sa lungsod. Kaya naman, nakaabang sa checkpoint ang triage center. Okay naman, swabe. Bukod sa isang part ng kalsada na ginagawa, tuloy-tuloy lang na traffic. So nag-start po ang ating Cannon Road Triage mula pa po kaninang umaga, 5:30 po ng umaga kanina. So makita naman po natin na expected na talagang dadagsain ng ating mga kababayan na motorista itong bagong bukas na Cannon Road. Bukas ang Cannon Road mula Biyernes hanggang alas 5 ng umaga ng Linggo para sa paakyat ng mga sasakyan. Mula naman alas 5 ng umaga hanggang sa hating gabi ng Linggo ay ilalaan para sa mga pababang mga sasakyan. Ito'y para maiwasan ang traffic sa Marcos Highway kung saan nagsimula ng bumigat ang trapiko kaninang umaga. Tanging mga light vehicles lang ang papadaanin sa Cannon Road. Nakaantabay naman ang BCPO, DPWH Cordillera at Tuba Municipal Police Station sa mga insidente ng pagguho ng mga bato. Pinapayuhan naman ang mga motorista na maging alerto sa mga pagguho ng lupa at mga bato sa Cannon Road ngayong nakakaranas ng pag-uulan ang bahagi ng Baguio at Benguet.
Balitang Baguio pa rin, bilang ng mga turistang pinapapasok sa syudad, dinagdagan. Narito ang detalye ni Randy Guzman. Mula sa 2,000 turista, inakyat na ang bilang ng mga tatanggaping turista sa 3,000 kada araw. Well, for one, this is one of the concerns that was brought to us by our tourism establishments, no? Especially the smaller ones. While we are aware na most of the big hotels nag-fully booked na. Hindi kasama dito ang mga turistang nag-book sa ilang mga hotel na may sariling triage. Right now, yung yung bigger hotels natin, yung Country Club, Manor, Forest Lodge, saka Lemonade. Kasi yung tatlong yung huli, nag-collaborate sila to operate their own booths dun sa Camp Chanhae Triage. Kasabay ng pagbubukas ng lungsod sa mas marami pang turista, may hirit naman ang ilan kaugnay sa triage system. Yung sa totoo lang po, sa dami po nang nandito, parang kulang po yung mga pasilidad na ginagamit, tapos po kaya nagiging mabagal po yung proseso. Sa Facebook post ni City Tourism Officer Alec Mapalo ay inihayag niyang puno na ang schedule ngayong weekend at sa mga susunod pang weekend ng Disyembre. Hindi pa sigurado kung dadagdagan pa ang limitasyon sa bilang ng mga turistang tatanggapin sa lungsod sa darating na Pasko at Bagong Taon. The only chance that we can increase that is when we have more triage capacity. Yung capability ng triage natin na tinitingnan natin. Kasi if we will add more, that will mean a lot of people going to our triage at mahahaba na naman pila, the waiting time will be longer, mas lalo lang maiinis, no? And we've experienced that before. So the only way to increase that is to increase also our triage capacity. That is why we are capacitating our accommodation establishments to do their own triage. Inaasahan pa rin ang pagsunod ng mga turista sa mga patakaran ng lungsod, lalong-lalo na sa safety protocols. %70% ng target population ng La Union bakunado na. Kristen Meiterado, nagbabalita. Dahil sa tuloy-tuloy na hakbang ng pamahalang panlalawigan ng La Union, pagtutulungan ng public at private sector at sa pakikisa ng mga mamamayan, 409,319 na ang nabigyan ng first dose sa La Union. Ito ay 70% ng target population ng probinsya. Ganun pa man, hindi pa tapos ang laban ng La Union kontra COVID-19. Kaya't patuloy pa rin ang mga hakbang ng probinsya upang mahikayat ang bawat mamamayan na magpabakuna. Katunayan, may inihandang papremyo ang pamahalaang panlalawigan sa mga LGU at mga residente. 1 million peso worth of projects, programs, and activities at 50,000 worth of PPEs ang naghihintay sa LGU na makakapagbakuna ng first dose sa 80% o higit pang populasyon nito. Bukod dito, 60 bakunadong individual ang maaari ring manalo ng food packs na nagkakahalaga ng 5,000 piso. Target ng La Union na mabakunahan ang 584,741 na individual upang maabot ang herd immunity. Bukod sa pagbabakuna, patuloy pa rin ang mga tugon ng probinsya kontra COVID-19. Pinapaalalahanan ang bawat residente na mag-ingat at sumunod sa mga ibinabang alituntunin. Presidential aspirants tuloy-tuloy ang pamamahagi ng tulong sa iba't ibang panig ng bansa. Narito ang balita. Sa susunod na taon pa ang opisyal na pagsisimula ng kampanya para sa halalan 2022 national elections. Ngunit ang mga presidential aspirants nagsisimula ng magpakitang gilas. Ito ay sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga tulong at mga proyekto. 202 mga residente ng Tinglayan, Kalinga ang nakatanggap ng tulong mula kay Presidential Aspirant Bongbong noong ika-24 ng Nobyembre. Namahagi ang team ni Gon ng mga pagkain at mga face mask. Namigay din siya ng computer tablet sa mga mag-aaral para sa kanilang blended learning setup. Libreng bisikleta at sapatos naman ang natanggap ng ilan.
Bilang chair ng Senate Committee on Health and Demography, ay pinaalalahanan uli niya ang publiko na ipagpatuloy ang pag-iingat laban sa COVID-19. Bukas din anya ang mga malasakit center sa rehiyon Cordillera para sa mga nangangailangan ng tulong pangmedikal. Samantala, ang proyektong Vaccine Express o ang pagbisita sa mga lugar para magbigay ng bakuna naman ni Presidential Aspirant Leni Robredo ay magtuturok ng unang dose ng bakuna sa mga 12 hanggang 17 taong gulang sa Bataan bukas. Libreng tinapay naman ang ibinigay ni Presidential Aspirant Manny Pacquiao sa mga bata bilang selebrasyon ng World Children's Day noong ika-20 ng Nobyembre. Inaasahang mas madami pang proyekto at tulong ang matatanggap ng mga Pilipino lalong-lalo na sa panahon ng pandemya. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com. At tumutok sa Luzon Headlines. Ako si Shakay Nakudaw. Ako naman si Paul Baldoza at ito ang Morning Balita. Hear the music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJHomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders, we turn houses into homes.
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Let's go, Lunes! Kanina nakita natin yung paggot, pag-arangkada ng ating mga ibinida patungkol nga sa larangan ng pagsasayaw at ano yung mga nagawa nilang platform to help our mga dancers ngayong pandemya. At dagdag pa dito, di ba, Shikika, yung napakainit ng mga balita. Yes naman. Siyempre, meron parang risk dun sa ginawa ng mga dancers natin. Pero that risk became something positive naman after which. Kaya, mga ka-earners, speaking of risk, pag-uusapan natin yan kasi alam naman natin na ngayong Lunes ay isang taong bubuo ng aming pares ang talagang, alam mo yun, magbibigay ng so much goodness, di ba, Kabsat? Yes naman. At ngayon nga, nakaka-excite yung pag-uusapan natin dahil yung mga services na pwedeng magbigay ng kaalaman sa ating mga ka-rangers, lalo na sa paghahawak ng pera ngayong pandemya, di ba? Kaya nga, so excited na ako, partner. Sino nga ba pinag-uusapan natin ngayon? Yes, at bigyan na natin sila ng konting patikim sa pag-uusapan natin, Shikika. Yes naman, Kabsat. We are going to be talking about cash, debit, risk, and wealth management, di ba? Parang interesting yan ngayong umaga dahil talagang sakto sa mainit na kape at napakasarap na sinangag at tinapa. Narito na ang ating Chairman and CEO of Personal Finance Advisor na si Sir Efren Liames Cruz. Good morning! Good morning! Pahingin ng tinapa. Tsaka kape. Yes naman, oo. Talagang buhay na buhay kapag nandito si Sir Efren, no? Kapag every morning, alam naman natin kapag morning ng Monday, parang pagod lagi, parang Monday na naman. Pero kapag nandito si Sir Efren, bungad eh. Napakasaya at big smiles. Ayan, Sir Efren, pag-usapan naman natin itong nabanggit ni Shiki kay na about Enrich RDC, tama ba? Oo, CDRW. Sir, Efren, gusto namin malaman ano nga ba ito? At siguro bago sa pandinig namin or ng ibang ka-rangers natin, pero lumang teknolohiya na ba to? Sa totoo lang, bago rin sa pandinig ko, hindi ko nabukan yan. No, seriously, nung ako'y kabataan, nauuso pa yung, before the flash drive, meron tayong mga disc, di ba? Compact disc, no? Yung compact disc na yon, nasusulatan mo ng data. Then came yung pwede mong sulatan, pwede mong burahin at sulatan ulit. No? Kaya naging from CDR, naging CDRW. CDR rewritable. No? Pero sabi namin, kasi ako nakaisip. No? So, para madali siguro matandaan. I'm sure iba na alam din pa rin naman yung CD. So, tawagin na lang natin CDRW. Tama-tama kasi it matches yung 4 pillars of personal finance. Sapagkat sa ating buhay, di ba? Gusto may mga nakakamit tayo, makabili ng bahay, kotse, bakasyon, maybe even pagre-retiro, padala yung mga anak sa magandang school. Ang tawag po dyan ay magka-create ka ng wealth. No? O kumbaga, wealth management, ability yun. Okay. Ang problema lang sa wealth, and ako po ay naging for most of my career, wala po talagang pamumuhunan sa mundo na fully guaranteed. Lahat yan may pagkatalo. Ba't ka sasabak ka agad sa mahabang prosesong ikay mamumuhunan para kumita at lumaki yung yaman mo? Paano pag tinawag ka ni Lord kaagad? Paano na wala ka na maiwan sa anak mo?
Di ba? Wala. So, asa tayo dun sa mga tumatagal sa buhay. Sino yun? Yung mga matatanda. No, hindi kahit yung mga matatanda, namamatay din eh. Yung mga kumpanya. At ito yung mga insurance companies na nandyan panghabang panahon na, kumbaga, para suportahan tayo just in case tawagin tayo kagad ni Lord. Kaya po, bago mag-wealth management, kailangan mag-risk management ka. Protektahan mo yung iyong risks. Sabi ka ni Sheki, yung risk na baka may mangyari sa buhay mo, magkasakit ka, ma-disable ka, or even mawala yung properties mo. Yun. Pero, mahal po yan ha. Mahal ang pagbili ng insurance. Eh paano pag may kataas ng Benguet Mountains yung utang mo? Nako, eh di syempre, hahabulin ka ng kolektor. Eh uunahin mo yon kasi baka ihabla ka pa. Eh baka malaki yon, eh hindi mo mabayaran yung premium mo sa insurance, ay di magla-lapse na yung insurance mo, sayang naman. Kaya bago bumili ng insurance, siguraduhin lang na ang iyong debt ay manageable. Uulitin ko po, tulad sa ibang episodes before, hindi kailangang zero ang debt. Kailangan lang manageable. At para ka naman makabayad ng utang, ay kailangan may income ka. At hindi lang sapat na may income ka, di ba? Kailangan meron kang sinesave doon para pambayad ng utang. Pero kung sinesave din, pang budget para sa pamumuhunan, pambili ng insurance. Kaya kailangan marunong ka ng cash management. So kaya po namin tinawag na CDRW is Cash, Debt, Risk, and Wealth Management yon. Ayun, Sir Efren, dito nabanggit natin yung service natin, Enrich CDRW. Pag-usapan naman natin yung 4 na letters na behind dito. Unahan na natin ang ating pagkakasunod, Sir Efren, yung ating CDRW. Sige, unahin na natin sa cash. Yes. Pag lagi namin tinatanong sa aming mga seminar participant, ito meron kayong isang pirasong 1,000 piso. At meron kayong 50 20 pesos. Pupunta kayo sa Jolly Jeep at bibili kayo ng almusal sa Jolly Jeep. Okay. Ang napili nyo ay halagang 80 pesos. Ang tanong, anong gagamitin mong pambayad? Tandaan, si Jolly Jeep lagi yan may panuk. So, anong pambabayad? Yung 4 na 20 o yung 1,000 piso? At kalimitan ng sagot sa amin dyan is yung 4 na 20 na lang. Kasi yung 1,000, pag yan ang ginamit ko, naku, ay unang-una mababarihan yan, kakapalang wallet ko. Tama naman. Ano? Pero pangalawa at mas mahalaga, kapag yan ay nabasag, yung 1,000 na yan, pag nabasag yan, di bariya na, madali nang maubos. Alam niyo po, naghanap kami sa lahat, buong mundo, naghanap kami ng libro on accounting na ang sinasabi, ang barya ay madaling maubos. Ay naku, walang accounting standards na nagsasabi ang barya madaling maubos. Ba't sinasabi ng tao madaling maubos? Kasi ang tao, yung utak niya, nakatuon sa denomination. Totoo naman, ang 20 pesos, mas maliit ang halaga kaysa sa 1,000. Right. Kaya lang, natanim sa utak na natin yun, pati pag kulay orange, sasabihin mo, ayoko na yan. Subalit, pag meron kang 50 20 pesos, di ba 1,000 din yun? Bakit mimili pa tayo between 20 at 1,000 ng pambabayad sa Jolly Jeep? Kasi nga tingin natin 20 walang halaga. Totoo naman, sabi nila, Efren, kaya mo pumunta ka sa disco. Makakapasok ka ba? Sa labas ka sasayaw sa labas And guess what? Isang kumpanya nakita yung ganyang mentalidad. At anong sinabi nila? Ganon ba? Para ba sa inyo, ang 20 walang halaga? O ito, meron kami ice cream. Bili nyo. Hindi mahal yan, Sabi niya, 20 walang halaga. 20 pesos lang siya. Yes. Okay. So, yun po yung sinasabi namin. Sa cash management, meron tayo minsan paniniwala na hindi na naaakma sa ibang sitwasyon. Sasabihin natin, 20 walang halaga. Malaking halaga ang 20 pesos. Sa totoo lang. Pag pinagsama-sama.
Exactly. Tama nga naman, Sir Efren, no? Ang notion kasi, tama, if it has been seeded sa atin na pag mas buo siya, mas malaki yung value niya. But thank you for correcting that notion, no, Papa Efren. And Sir Efren, how about let's go to debit naman? Yung debt po, debt. Yeah. Okay. Diyan ba sa Baguio may jeepney pa? May jeepney? Yes po. Oh naman. Okay, sige. Yung driver, di ba, nakatingin siya sa harap ng jeep. Yung pasahero niya nasa likod. Ay, paano niya malalaman na nagbayad na lahat ng pasahero? Siya ba'y ipapasa Diyos na lang niya yon na Lord, bahala ka na. Kasi ang isip niya, kasi God knows who does not pay. HUDAS. God knows who does not pay. Hindi niya papaasa sa Diyos yon. I think it's only in the Philippines na tayo lang may pinakamahabang rear view mirror. Ay mga kasi haba mula one end to the other end yung rear view mirror, di ba? Para makita ng driver. Para makita ng driver. Okay. So, ganun din 'yon sa atin. We have to make sure na ang ating ginagawa ay aware tayo, no? Now, yung ginagawa po ng mga marketers, and I believe na pag-usapan na natin ito before, nililin lang tayo. Parang magikero yung mga yan eh. Papakita sa isang trick dito sa kanang kamay, yung pala nangyayari yung magic na, kunwari magic, pero hindi talaga, doon sa kaliwang kamay. Pag sinabi nila, 0% interest yan, hindi totoo yun. Kasi tinatago lang nila yung interest doon sa SRP. Okay. Kaya ang kailangan natin gawin, tanungin, kung 0% ba yan talaga? Lalo na ngayong Pasko, ang daming offer na ganyan. Ang daming offer. So, tanungin, Chief, ito yung SRP mo, ha? Meron bang mas mababa diyang cash price? Kung meron, anong ibig sabihin nun? Yung difference, yun na yung interest. So, tinatago lang nila. So, huwag kayo maniniwala basta-basta gano'n. The quick test is tanungin kung merong lower cash price. Kasi kung hindi, yung SRP, sasabihin nila, 0% interest naman yan eh. So, utangin mo na lang, bayaran mo over 12 months. Yung pala na hindi mo alam na napa-utang ka na ng hindi oras. Tulad na din yung mga online. Sa online, yung mga online platforms, meron silang shop now, pay later. O di ang ganda, di ba? Pero hindi mo alam, mataking interest. Ang balita ko, nasa 36% per year eh. Pero papakita lang sa'yo per month, 3%. Naku naman, ang laki nun. Bakit ka pa utang? Kung may cash ka naman, di cash mo na lang. Yun. So yun yung letter D natin sa debt. Paano naman po yung sa R naman natin about risk? Sir Efren, pag-usapan naman natin, nabubuo sa CDRW. Yung risk po naman, tulad ng sabi natin, kailangan tayo laging handa. Okay. So, hindi natin malalaman nga kung kailan ang ating hangganan. So, para tayo dapat Boy Scout, laging handa. So, lagi tayo may naka-backup sa atin. Yung life, property, and health insurance. Yes, Health, very important. Lalo na ngayong panahon ng COVID, kailangan meron tayong health insurance. Okay. Ngayon, ang sinasabi ng karamihan, ako naman, Efren, bayad ako ng premium. Wala naman ako nakukuha kapalit. Wala naman nangyayari. Paano na yon? Lugi ako. Tatanong ko sa kanya, ba't gusto mo bang may mangyari pagkabayad mo? Siguro naman hindi. At pangalawa, isipin nyo na lang ganito, lalo na pagdating sa life insurance, ang gusto talaga pinagdadasal ng mga life insurance companies ay ikaw ay mahaba ang buhay. Tatanungin mo, bakit? Di ba tama tayo ng pinag-uusapan nila? Hindi, kaya nga tinawag na life insurance eh. Kasi gusto nila pagkabayad mo ng premium, mahaba pa ang buhay mo. Kasi kailangan nila yung panahon na yun para palaguin yung binayad mo, para pag kailangan mo na talaga, tinawag ka ni Lord, after a ripe old age, may pambayad sila malaki. Hindi yung maliit na binigay mo nung una, pero malaki na. And they need a long period of time para magawa yon. Kaya pinagdadasal nila, mahaba ang buhay mo.
Kung sakasakali lang tawagin ka ni Lord, meron naman silang financial capacity para bayaran ka rin yung family mo pag tinawag ka. But for most of it, mahahaba naman buhay natin, so natutulungan silang mapalaki yung pinigay mong premium para maibayad sa pamilya mo. Yun nga, Sir Efren, it's good that we know each of this and what they stand for. And lastly, Sir Efren, hindi makukumpleto ang CDRW kung walang W. So ano ito, Sir Efren? Aba, yung W, syempre, yung wealth. Ito na yung pamumuhunan. Ano? So, marami po, may nagsabi sa isang libro nabasa ko, sabi na, everybody knows the price of everything, but the value of nothing. Kumbaga, araw-araw susundan nila yung presyo ng punong stock o bond o even Bitcoin na yung interesado sila. Pero hindi nila tinatanong talaga masyado sa sarili nila. Ano ba itong binibili ko? May halaga ba talaga sila as a separate asset? O yung binibili ko, like for example, a stock ng Ayala Corp. Ang binibili ko ba yung stock o yung Ayala Corp mismo? Sa totoo lang po, binibili ko yung Ayala Corp. At kung bibili ka ng Ayala Corp, tatangay mo, ba't ako bibili ng Ayala Corp? Matibay ba yung kumpanya na yan? Lalago ba ang kita niyan? At pag lumago, ay di siyempre tataas yung presyo, doon nila ako magbe-benefit. Nagbabaybayan ng dividend. So kailangan po talaga alamin natin sa pamumuhunan yung value. And remember, isang batikang investor po, sabi niya, na titingnan niya yung intrinsic value, yung pinaka na value. Kung nandito yung value, nandito yung price, bibili niya yon kasi yung price, aakyat din yan dun sa value. Okay. Pero yung pag-akyat na yun, yung tinatawag na return, no? Tatanungin din natin, yan ba ang gusto kong return? Gusto ko ba kumikita ng 1,000% na pwede ko makuha sa Bitcoin? Pero kaya ko ba yung risk? Right. So, kailangan po natin, titingnan din natin yan, ha? Hindi po lahat ng investments ay bagay sa inyo. Lahat ng legitimate investments are okay. Pero bagay ba sila sa inyo? Yun ang kailangan tanongin. Right. Yun nga, Sir Efren, that's really something that we had to take note. Sir Efren, dito sa formula ng CDRW, pwede ba or posible bang unahin yung wealth? Ay, yan ay ang sinasabi namin, wag. Ilang beses ko na nakita yan. Meron kami dating kaopisina, no? Ang ginagawa niya, pagkakita, puhunan. Okay. Pero, nung nalulugi, tapos kailangan magpadala sa probinsya, bunot. Bunot. Bubunutin niya, lugi. Ay, teka muna, hindi pwede. Hindi pwede ganun. Kailangan ayusin muna yung cash, yung budgeting. Yan ang pinaka-basis because sabi nga namin, prosperity begins with S, which is saving. Cash management. Pag okay ka na dyan, saka pwede ka na mangutang kung kailangan mo lang mangutang, ha? At kung mangutang para sa pamumuhunan, pambili ng bahay, sige, kaya mo na siguro bayaran yun. At pag okay ka na sa cash and debt, pwede ka nang bumili naman ng insurance through risk management. Pag tatlo, saka ka lang pupunta sa wealth management. Huwag mong pagja-jumble-jumblein lahat yan, ha? Kailangan, kaya nga tinatawag natin CDW sa ganyang sequence po. Yun naman, Sir Efren. Ito nga, nabanggit natin yung ating Enrich CDRW. Paano po natin i-incorporate yung mga goals natin or minimitihin natin sa buhay sa ganitong aspeto na services na Enrich CDRW? Okay. Linawin ko lang kasi binabanggit ni Papa P lagi Enrich. Enrich po yung aming brand po yan. Yung brand. Hindi po yan gatas, ha? Yung brand namin. Wala na yung gatas na yun. Okay. Kasi yung Enrich CDRW, yan po yung parang pinaka-framework, sabihin natin. Pinaka-hulma kung paano natin gagawin ang personal finance management natin. Pero baliwala, I will be the first to admit to you, baliwala lahat yan kung wala tayong goals. Very important po. Bakit ka nagtatabi ng pera? Para kanino ba? Ang tanong nga na isang kaibigan ko, para kanino ka ba nabubuhay? Yun ang maganda kasi. Pag meron tayong noble na goals,
hindi tayo basta magiging reckless sa ating pamumuhunan. Hindi tayo papasukan sa saniba ng tinatawag na fear, greed, hope, or ignorance. Kasi sabi nila, pag namumuhunan ka, kailangan alam mo yung ABCDEs. Totoo naman yun. Pero kailangan avoid mo rin yung F, G, H, and I's. Ulitin ko, fear, greed, hope, and ignorance. Pag wala po tayong goals, ayan, masasaniban tayo ng fear, greed, hope, and ignorance. So, things that you should not really consider pag tayo namumuhunan. So with the goals, gamitin natin yung framework na Enrich CDRW para malaman saan ba tayo, ano ba yung bibili natin, saan bangko tayo magsasave, kanino tayo mangungutang, kanino insurance tayo bibili, anong klaseng insurance, at anong klaseng pamumuhunan, at kung kanino tayo bibili. Yun po yan. Yun, thank you very much, Sir Efren. Dahil sa mga ganitong aspeto, nabibigyan ng kaalaman ng ating mga Rangers sa 4 na bagay ang ating CDRW na kung saan the cash, ang ating debt, risk management, at wealth. Sir Efren, imbitahan naman natin ang ating mga Rangers at mga manonood sa ating serbisyo ng PFA at Yaman Coach. Ayan po, maraming salamat po sa inyong dalawa, kay Sir Dobby at Ms. CJ. Inibitahin po namin kayo na mag-avail ng aming services on helping you manage success. Meron po dyan, it ranges from being free to being may konting fee. Okay. So, ang kailangan nyo lang po ay pumunta sa social media, i-search nyo lang po yung Ask a Friend, Ask a Friend. And then we will assign a Yaman coach for you. You can contact us to 0917-505-0709 or visit our web or send us an email pala at yaman@personalfinance.ph. Yan po. Yun. Thank you very much, Sir Efren, sa isang umagang punong-puno na kaalaman. Dahil alam naman natin kapag morning ng Monday ay makakasama natin ang ating energetic Chairman and CEO of Personal Finance Advisor na si Sir Efren Llamas Cruz. Thank you very much, Sir Efren. Thank you rin po sa inyong dalawa. And I hope to see you soon. Meron akong binabook na pagpunta dyan sa Baguio sometime next week. Thank you. Naman. I hope see you soonest, Sir Efren. I hope. Tapos dito sa studio tayo mag-balitaktakan at pag-usapan natin. Pwede ba? Pwede sa studio? Pwede Yes naman. Di ba, Shikikay? Oo naman, Sir Efren. Lumalawak yung kaalaman namin sa mga itong bagay. At na-educate natin yung mga car rangers ito. Kaya excited na kami kung kailan man yung pag-akyat mo dito. Yes. Ayun. See you on Monday again, Sir Efren, at sa mga Yaman coaches natin. Have a great day at padayon po. Wow. Thank you. See you soon. Yes. Isa na ng mga guest talakayan na napag-usapan natin yung financial advising natin at management na pinag-uusapan natin with Sir Efren. At kanina nga, yung ibida na yan, nakita natin yung platform na ginagawa nila, lalo na ngayong pandemya, kung paano natin reskill ang ating talent at skills. Yun nga, and the thing is that with both of what we're doing pa rin, there's always a risk that you're willing to take in each of the choices that you make. Diba, mga Car-Ranger? Kung sa tingin mo, you will go for this isang bagay na to, you have to consider also the consequences of what you're going to do. Kaya mga Car-Ranger, kung may igogo man tayo, we also have to look after what you're going with. Diba? Laging sa tama lang tayo. Sabi nga nila, always reminder of my mom is to always do good and be good. Yun yung lagi niyang tumatak sa akin. And, by the way, I am so sorry, Mama Brenda. Belated happy birthday. Hindi pwedeng matapos to. Yun yung iniisip ko kanina. I am recalling someone very special. And yun nga, ikaw nga pala yun. So again, Ma, belated happy birthday. And Paul is very lucky to have a mother like you. Yes, I love you, Ma. Thank you very much for all the things na ginawa niyo sa akin. Hindi na ako iyak ngayon. Iiyak na yan. Ay, hindi na ba? Happy birthday at talagang see you soonest kapag makauwi ka dito galing Hong Kong. At ito, bumati naman tayo. Nag-start na natin pagbabati natin. Sorry, ang na-excite ako. ating mga bumati kanina with Sir Andrew na kung saan, ayan, unahan na natin si Ren Tamayo and Ana Manuel Tolentino. Sabi din ni Amelet Consolacion,
Sabi niya, good morning, Idol Sir Tom. At dagdag na natin itong si Lawrence Diman. Let's go daw, sabi niya. At with our Eric John Garcia, good morning. Yan, and also our Yaman coach that is very supportive, Miss Joy. Good morning as well. We are looking forward to see you also in the next Mondays that we will be having with you. Yes, at ito, sponsor naman tayo dahil patuloy pa rin sila sa pag-go sa atin. Narito ang NGCP Newsor, TJ Home Builders, Baguio Country Club, Lemon Hotel. Speaking of Lemon Hotel, nagbukas na ang kanilang buffet. Kaya aarangkada at ito na yung one of the best buffet dito sa syudad ng Baguio. Kaya't makaring just bisitahin ang Lemon Hotel. At hello Ma'am Charmaine at sa buong staff ng Lemon Hotel. At narito din ang ating healthiest cafe sa syudad ng Baguio, ang Loves Cafe. At dagdag pa natin ang ating Studio Coffee at Sanggio Pocha. Naman, hindi mabubuo at let's go. Maraming salamat sa ating sponsors. Pau, di ba? Dahil sa Pau, wala ng Aw, Kati Ali, Spines Estate and Gaming Corporation, and of course, Lorma Medical Center. Amyan ang balita ngayon. At naku, naamoy ko na ang simoy ng Pasko at simoy ng manok sa may manok. Yes, yan ang center ng handaan kapag ganito, no? Wow. Ang Pasko. At talagang magbibigay ng talagang kabusugan sa ating mga ka-Rangers. At ito, isa na namang araw ang natapos at sinimulan natin ang ating morning ng Monday ng aariba at umaarangkada dahil narito na ang ating quote of the day. Ito ang ating quote of the day today. At sabi nga nila, life gives us choices. You either grab on with both hands and just go for it, or you sit on the sidelines. Naman. So ako din, tama no, partner. It has reminded me that if you're really going to decide or choose something, it should be full-handed, hindi half-baked, hindi lang isang kamay, it should be two hands. Diba, Kapsat? Napapanahon yan, diba, Shiki? Kailangan hindi half-baked. Dapat full ang ating decisions in life. Diba, Tumpak? Naman, partner. Kaya mga ka-Rangers, isang umaga ang binuo ng tambalang kasama sa agahan at ng mainit na tinapa. Kasi grabe, parang feeling ko yun yung hinahanap ko ngayong umaga. So, mga ka-Rangers, syempre, kakulitan, kakwentuhan, giving you unbiased, inspiring stories. Shakikay! Ako pa rin si Papa Pia magpapatuloy ng arangkada stories at kaganapan dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Ito pa rin ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.